Ali. Lakaw to balibalan. Ito kay bawo to ana. Sa buhay Ang pait man. May ano sa muang San Mami TV tres baksak. Gila ay naman ang kamera. Anya? Yan channel. Ngayon ko ni palit ba nga tagagawas. Baligya niya. Pinabligya. 2 million to yang ingon niya. Ang naka pait ra ba kay doy kayong ang among mga subscribers, followers ani. Ano? Maguol na. Naguuna niya. Di na kita na mo kung subag okay. Baligya man niya 2 million niya. Daan ra ko namin niya tag 100. Sugot ka. Libog ko ani. No libogon sa kudaan pero ako na nga. Ay, libog-libog. Balibog niya ka. Tinagino ka taga 100,000. 20 mil lang yung hinahihatag na mo. Libog-libog niya ka. Mausad no? Diyan na daw kaya. Ikaw ipahok mo na dahi. Ang lang ana, okay ka nang anong itansan. Awas ako kay Bao. Si alimo ko ilay desisyon na. Kaya siya may membro ana. Kamo. Ikaw, tulits. Nalala ninyong tulog. Musugot mo tigaan mo na. Rentag maabot to sa ali ron da. Asa siya dapita dahil ng duwag volleyball. Sa kay Bao. Kasi natas kong buhaw eh. Ako nung siguro magpason nito no kaya konsultian. Asa ito ka? May yung asset to eh. Thanks the brand!